Kasi na-discover natin eh na pala sa kwento ng Hi guys, welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Pagkatapos na diskubre ni Napoy ang tungkol nila Emil at Cleofe, nagalangan siya nito. Hindi siya naniniwala sa kwento na Magina. May masamang kutob si Napoy na si Emil at Cleofe ang posibleng pumatay sa kaning ama dahil naghihiganti sila sa nangyaring paggahas ni Cleofe noon. Nagdadasal naman si Margaret sa pagbisita ni Beatrice sa kanya sa ospital. Ang sabi ni Beatrice, hindi siya masamang espiritu na mapapaalis lamang niya by praying. Ang sabi ni Margaret, siguro nga dahil masama siyang tao ang kailangan sa kanya isang exorcism. Sobrang nasaktan naman si Beatrice sa mga masasakit na salita ni Margaret pero hindi siya titigil hanggat hindi siya mapapatawad ng kanyang kapatid. Sa pagdating ni Christoph sa kumpanya, ipinalam kagad ni Napoy sa kanya na walang magaganap na board meeting. Nagtanong si Christoph kung ano ang kanyang mga srasabi. Ang sagot ni Napoy dahil ang kanyang kinausap, hindi na sila darating. Hindi matatanggal bilang CEO si Margaret at naiinis ng gusto si Christoph nito. Gayon pa man, ipinalam din ni Beatrice kay Christoph nung nalaman ni Napoy ang kanyang masamang binabala kay Margaret, kaya nagtutulungan sila na para hindi siya magiging CEO. Sobrang naggali si Christoph na pinagkaisahan siya ng kanyang mga kapatid, kaya nasampal niya ng gusto si Beatrice ni nakliyofi at Emil kaya ang pumatay kay Gustavo. Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa at channel ko, don't forget to like, subscribe, ang click notification bell para palagi kang updated sa mga video sa upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.